May mga bagay na mahirap ipaliwanag. Kadalasang hindi natin ito nakikita, ngunit nararamdaman. Subalit, may katotohanan nga ba? O gawa-gawa lang ng ating mapaglarong isipan? Yun o, mga karabas. Sama ko ngayon si Mr. Nice Guy. Ayan, mag-shoot na kami dun sa old church dito sa gitna ng gubat. Yun o. Koy-koy naman dyan. Shoutout sa mga fans mo. Yun. Shoutout dyan sa mga karabas. Yun o. Tawag dito. Nag-excuse kami ni Mr. Nice Guy sa vlog ng Harabas. Sila ngayon ay nag-ani ng pakwan. So sabi ko, excuse muna kami ni Nice Guy kasi meron kami asikasuhin. So ganun lang. Minsan si Bugs, minsan si Itman, minsan si Harabi. So, ngayon si Mr. Nice Guy yung kasama ko. Kasi itong channel na to, mga Harabas, hindi lang naman akin tong channel. Channel namin to kasi tawag dito. Kasi yung income dito pang-sustain sa mga salary ng lahat. So kung mapansin nyo, editor ko si editor pa rin. Mga kasama ko sila pa rin. Sineparate lang namin yung isang channel na to para lang mabigyan ng way yung documentary style, yung mga challenge. Kasi ang hirap naman mag-document, mga karabas, na 10 ang host, di ba? So, kaya intended tong channel na to para sa mga ganitong content. Ayan. Pero mamaya kasama ko rin sila dito. Magka-camp lang sila sa medyo malayo doon sa church. Tapos ako lang naman yung mag-stay doon sa ano, sa lumang simbahan sa loob. Pero na-interrupt ako, yung daming kurukutok na sa'yo. Ang dami yan. Yun o, mula ako na-interrupt. Ayun, daming kurukutok. Yung mga laruan namin nung mga bata kami. Itong area po, medyo nasa gitna yung simbahan. Nasa gitna nitong area. Yung tawagin na yung sinauga. Ayan po yung daan natin. Papasok. Gaya nga nung sabi sa interview ni Kuya, papunta-punta na lang sila dito para tingnan-tingnan. Kasi yung dating kapatid niya, sila dati magkapatid na, sila yung huli bantay. Umalis na rin. Nasa Maynila daw ngayon. So kaya si Kuya na lang yung Kuya Bunso, no? Bunso. Kuya Bunso na lang yung pabalik-balik dito para i-check, tingnan tong ano, tong lugar. Pero hindi na para i-maintain pa, hindi na nila i-maintain kasi hindi na rin nga ginagamit since 2009. Wala na ring sisimba dito. Wala nang piyesta kasi wala nang community. So dati daw may community dito, nice, no? Palibot daw dati dito may mga kabahayan. Isa-isa na nag-alisan. Karamihan sa nakatira, yung mga bantay ng palisdaan, no? So, yun. So, anyway, ito na po tayo. Parating na tayo sa gate. Ayan. Papasok na tayo sa gate. At, nagpaalam na tayo sa mga tao na dapat pagpaalaman nito. Pero papaalam din tayo mamaya sa mga hindi tao naman na posibleng meron dito. Diba? Tabi-tabi po. Para lang rin paggalang sa mga nilalang dito na hindi natin nakikita. Diba? Thank you.
Ready, go. Yun, mga karabas, sa totoo lang, dito ako bininyagan noong 1979 sa simbahan to. Okay. At ayun na nga po, tapos na kami mag kuha ng footage dito ni Mr. Nice Guy. So mamayang gabi na yung gagawin nating challenge dito, na kung kaya ko bang tumawag dun sa loob ng old church na abandoned dito sa gitna ng gubat dito sa Sinoga. So, ano, tara na, dito tayo na. Gutom na eh, no? So, yun, kita-kita tayo ng gabi, mga karabas. Haon na, no? Hello. Gi. Sound check, testing mic. Pagdating ko sa old church natin dun sa Sinoga. Nandito ko kayo tingnan. Bali, kailan po yun ba tinayo? Kailan po tinayo? Anong taon? Uh, 1964 yun eh. Ay, mga karabas, katatapos lang natin interbihin yung unang bantay dun sa simbahan. Ngayon naman, pupuntahan natin sa barangay Kaminawit sama si Mr. Nice Guy. Punta natin yung huling bantay naman bago naging talagang totally abandoned yung lugar. Tara, tara. Punta kami Kaminawit, galing dito sa Old Mangarin. Aking hinit eh, Mr. Nice Guy. Formang-forma. Alright. Ayun na. Ako po si Rogel Roja. Makailang beses ko na rin napuntahan ang makailang beses ko na rin napuntahan ang abandonadong simbahan, ngunit gusto kong maramdaman. Gusto kong malaman kung anong pakiramdam. Makailang beses ko na rin napuntahan ang abandonadong simbahan, ngunit gusto kong malaman kung anong pakiramdam kung pupuntahan ko ito ng hating gabi at kabilugan ng buwan. Mga karabas, ngayon pupuntahan natin yung old church dito sa gitna ng gubat. By the way, ngayon po ay kabilugan ng buwan. Ngayon ay full moon. So ayun, mga karabas, nag-set up kami ng camp dito sa area kung saan malapit yung old church. Ngayon ay alas 8 ng gabi. So mga 11:30 tayo pupunta doon para eksaktong 12 mapasok natin yung simbahan. Ayun yung tent natin. Oh, ganda dito. Ganda. So yung mga kasama natin nag-set up na rin dito ng kanilang tent. So lahat kami pupunta po doon, pero ako lang yung papasok talaga dun sa loob. Kasi gusto nating maramdaman kung ano yung feeling na pumasok sa isang abandoned church ng ganong oras. Alas 12 mga midnight. Yun o,
Naka-set up na rin si Ipman. Sama natin. Bogi. Bagi-bagi. Basta. Set up guys ng tent. Basta. Muna. Sama din pala natin si Harabuns na una nang bumanat ng Sinceria. Ayan, palipas na po kami dito ng oras. May dala daw silang baraha. Magpusay-pusay mamaya. Tapos ayan nga, siba tayo din mamaya gabi. Tapos na yung ating ano, galing na kami sa simbahan. Kabalik na kami sa kampo. Ay, Mr. Bugs, mayroong popcorn. Mr. Bugs, popcorn. Ano yan? Masa niya natin? Oh, barak ah. Uy! Tatas ka sa mukha. Huwag ko mabuksan. Sabi ko sa'yo kung mabuksan pag si. Binuksan mo man eh. Kita na kung kalawin na isa. Buong ulo. Sa barangay Manggarin, bayan ng San Jose, Occidental Mindoro, ay matatagpuan ng isang simbahan sa gitna ng gubat. Wait ba? Diretso lang?